try it. And for some reason, I really thought we were going already. I was like, Yeah. Dali, try it. Kaya yung sabi namin magbabayad si Ninang na. Naregalohan ako ni Neri ng bagong sasakyan. Alam niya kasi na gusto ko talaga magkaroon ng pick-up truck pero di ako bumibili kasi gusto ko unahin yung income generating investments. Kumbaga, ox lang ako magtiis sa lumang sasakyan at gamitin yung pera ko on things that will make me more money instead of buying myself a new car. Delayed gratification. Since alam niya na hindi ako bibili ng sasakyan para sa sarili ko kahit gaano ko pa kagusto magka-pick up, ang ginawa na siya na lang ang bumili for me. Ako ang tunay na #wise na mister. Yan ang mahabang caption ni Chito Miranda. Sa kanyang post, kalakip ang larawan niya at ng bagong sasakyan na regalo sa kanya ng misis na si Neri. Samantala, nagbahagi naman si Neri ng video kung saan makikita ang reaksyon ni Chito sa kanyang birthday gift na pick-up para sa kanya. Parang hindi makipaniwala si Chito na binilhan siya ng asawa at marami sa mga comment section ang natuwa sa reaksyong ito ni Chito Miranda. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video. Nahanap ka eh. Diretso ka. Oh. Namo sa likod. Happy birthday! Happy birthday! Bumili ka ng sasakyan? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bumili ka ng sasakyan? I love you. Ikaw ba magda-down tapos ako maghuhulog? Ikaw ang video. Pinag-ipunan ko yan ng years. Hindi nga talaga. Oo. So, Hindi ako mapaniwala. yeah, surprise! I know, pero mapayaran ko yan. Hindi, ano ka ba? surprise natin yan. Ay, thank you. Love you. Yan. Oh, dali, try it, try it. And for some reason, I really thought we were going already. I was like, Yan. Dali, try it. Kaya yung sabi namin magbabayad si Ninang ng tax, yan ang kinuha na niya sa silang. Ay, umalis ako kanina, kailangan ko pirmahan. Hindi ko makomprehend. At least, good surprise! Brand new? Yes, brand new! Sabi na ako sa second hand. Pero hindi ako tatanggi dito, pero... I love you. This is for you, baby. Oh, sobrang dream ko talaga magganito eh. malfunctioning brain. Ano? Yung gamitin. Surprise ka? Yeah, too much. It's too much talaga. Na-overwhelm ka? Meaning, as a gift sa'yo, I will pay for it. No, sa'yo yan. Sa'yo yan, dali. Sobrang appreciate ko. Oh, ano na lang tayo, road trip na. Ay, ano road trip? Ano to? Ikot lang tayo, test drive. Yan. Oh. At least. Yay! Surprise! Good job. Good job. Come on. Good job. Oh, wait. Sama ko. Happy? I'm very happy. Actually, I'm overwhelmed. Na-surprise ka talaga? Oo naman, kasi kala ko may guest ako or kala ko may bibili ka na barrel tapos ito yung magde-deliver. Alam mo yung ganon, sasabihin ko sana kasi may yung gun na gusto ko nga diba parang 80,000, parang that's too much, ayoko. So kala ko, ganito yung kotse nung pinagbibilad ko dapat. So kala ko kinausap mo, inisip ko si yung friend ko. Sabay pala yung kotse yung regalo mo sa akin. Paano na, yung binigay ko yung susi sa'yo? Yung susi, I would never assume. Pati yung sila midi kahit nasa likod na ng pick-up, hindi mo pa magets? Ang sumakay lang. Siguro naisip ko pero I didn't want to assume because it's too much. A new car. I love you. Alam ko naman, tagal mo na pangarap yung pick-up and syempre pinaprioritize natin yung mga kailangan natin. Yes, exactly. May mga kailangan tayong i-business. So, Oh, pero ito kasi matagal ko na siyang pinag-ipunan. As in talagang piso para sa kaning Chito.
And prinamis mo nga yun. Oo, binamis ko. So ano gas nito? Diesel ba ito? Ayun, hindi ko. Ibibigay ko na lang yung number mo. Kasi, wait lang. Seatbelt ko. Sorry, wait lang. Empty na siya pagkasa na natin. May pera ka ba siya dala? Yan. Di ko rin sinabi kay Mang Din kasi baka machismis niya sa'yo. Wala. Si Ninang lang ang sinabihan ko. Sabi ko, Ninang, punta kayo ng Mang Din ngayon. Di ba kanina umalis ka ako ng 8 o'clock para pirmahan ko yung mga papers. Tapos pumunta sila dito. Tapos, process na pati yung mga LTO and yung mga insurance. Ganyan. Ito bawal kayo sumakit gamitin to. Grabe! You're happy? Super happy. Grabe naman to. I love you. Love you. Kasi I love you so much. And I promised you years ago, di ba? Nabibilan kita ng pickup. Sabi ko, akong bibili nan for you. And I'm happy. You're happy. I'm so excited about this car. I love you. Huwag na tayo mag-Pico. Bye. Mag-drive lang Pico. Bye. Hayan na nga at dyan na nga nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe.